po tayo ngayon sa Lukban. Nangapit bahay na naman kami kay Ate Tess Tumlas. I-update po natin yung kanilang mga plants guys. Naku, super ganda ngayon. Tara, let's! Ayan, si Madir. Ayoko pa naman sa lagi nakikita yung ilaw kong pango. Hello? Aray ko. Ito po yung may-ari ng garden. Hello. Ayan. Sa Ate Tess. And si Gilbert, husband ko. Ayan po. I-assist po tayo ni Kuya Gilbert kasi hindi po alam yung mga ID ni ate. Diba, hindi ko masyado pamilya ba? Mga bago kasi. Ipakita ko po sa inyo yung mga bagong plants nila guys ngayon. Nako, ang gaganda. Grabe, mas gumanda yung garden nila. Tara, let's! Opo. Magkano po sa inyo itong Jose Buno? Pwede kuya, paki-ID na rin. Jose Bono. Magkano po yan sa inyo? 3A. Ha? 3A. 3.8 ang... Full okay. moon yan. Ay, full moon siya. Full moon, 3.8. Rare yan. Full mo lang isang daan. Kasama to? Yan, ibang price na. Ito ano naman ang price? Mas malaki. 6,000. 6,000. Alam ko naman ang Jose Buno, talagang Jose Buno yan. At least yung presyo nito, yung pinakamalaki, magkano po? 6,000. Tapos po, yung ito, 3.8. Full moon. Full moon, ayan. Dito po tayo sa, ano po bang ID nito? Prince of Orange. Magkano po sa inyo to? 1,500 lang. 1.5, Prince of Orange. Ang ano na rin naman niya, ang ganda ng dahon niya. Napansin ko po ate, ano ba yung nilalagay nyo rito, ang kulay blue? Fungicide yan. Yung ginagamit din sa gulay. Para, ano po kung ano? Protection sa halaman. Protection sa halaman. Pwede bang malaman kasi yung aking mga halaman dun eh. May mga peste minsan eh. Hindi maiwasan. Kasi may ano, yung mga natuto yung dahon. Kaya nagkaka-spot. Oo nga eh. Yan. At least pag may mga ganitong mga, ano, yung pang insecticide, hindi talaga dinadapuan na kuya, no? Oo. Hindi. Pag mga ganito po, magkano sa inyo? Ang moonlight. Opo. Yan. 900. 900 ang moonlight nila. Itong malalaki. Malaki. 1,200. Itong pinakamalaki. Oh. Giant kami moonlight. Ito pala yung giant. 1,200. Ganyan na po kalalaki. Ayan. Pero sana ate, meron din kayong pinakamaliit. Sabay ganun. Nag-budget meal na naman tayo eh, di ba? May budget meal naman kami. Magkano po yung ganyan?
Ito, 600. O, 600. Ito po yung giant moonlight, no? Ah, okay. Nang swak sa budget. Yung ito po, yung ganito na, Orange din yan. magkano din po yan? 1.3. Oh, 1.3. Ito pong kulay itim na to. Ano po? Ano yan to? Yes. Black Cardinal. Magkano po yung ganito? Yan. 2.8. 2.8 ang black cardinal nila. Ito. Ayan. Teka lang, ipakita ni. Yan. Dito tayo sa kabila. Ah, ito na pala yun. Nasusumiksik ako dun eh. Yan. Ang gaganda. 2.8 yan. Black Cardinal. Yung ito Ito, lahat red na to. Ito Red Congo. Okay. Red Congo. Magkano naman pong presyuhan yan? 2,000. 2,000. Ito pong pinakamalaki nyo. 3.5. 3.5. Aba, sulit na rin ah. Yung ganito kalaki. 3.5. Ito po, yung medyo maliit, mababa. 2,000 din. 2,000. Ayan po yung mga presyuhan ni Ate Tess dito. Ito pong silong nyo magkano? Itong malaki. Opo. 3.5. Ha? Laki na yan eh. Brazilian. Magkano po ito? Yan yung tinatawag na 500. Brazilian. 500. Super last na rin po talaga. Yan oh. Brazilian sa loom. Brazilian silong. Ito po, pareho lang ba to? Pare. Eto? Olympiad yan. Ha? Olympiad. Olympiad, magkano po dito? Yan, 1,000. 1,000. Ayan. Ito ang baby niya. May baby. Oh, pakita mo nga kuya. Ayan. Magkano naman po kung baby niya? 250. Ah, 250. Ito guys, so meron silang baby Olympian sa halagang 250. Ito na yung pinaka-mother niya. Sa halaga, magkano kuya? 1,000. 5,000. Ha? 1,000. Aray ko. Alam mo, ang ingay kasi dito kuya. Nalibingi ako sa sasakyan. 1,000. O, kinorek tayo 1,000. Ito yung mga gusto ko. Sa taas. Ate, magkano yung ganito nyo? Red Maranta. Yes. May mga nakapat na. 500. 500. Super last na rin naman kasi talaga oh. Ayan, may mga pat na po. Red Maranta. Ito po magkano sa inyo yung ganito? Anong ID nito ate? Ano kaya din yan eh? Magkano po yung ganito nyo? Kain star yan ano? Size star. Ako? Diyan ako nabubulol na. Magkano po yung presyuhan nito? 350. 350. Ang ganda. Last na po. Yung inyo pong Orbifola. 200. 200. Naka-white pot na. Ayan po. Mamili na lang po kayo ng Orbifola. Ayan. Kahit ito po, yung medyo maliit. Ay, ayan na, 100. 100 lang po ang Orbifola nila. Ito po ate, magkano yung mga kalateya ninyong ganito? Jessie, 200. 200. Ayan po. May mga budget meal po sila dito guys. Ayan. Ayan, 200. Hanggang doon po, no? 200. 200. Ayan. Kaya naman tayo, hindi makaingat sa ano. Kaya sa mas ano. Sa mas, hindi kailangan talaga ate mag-ingat tayo. Kailangan. Di ba, no? Dito ate, magkano sa inyo to? Babalikan ko to. Magkano to? 450. 450 guys. Ate, ano ba yung correct ID nito? Glorioso. Gloriosum. Lahat po ba yan? Tagpo for... Oo, lahat siya. Meron kaming glorious. Ito gloriosum to eh. Ano ba pagkakaiba ng glorious sa gloriosum? Bilog yung kanyang tangkay. Ah, okay. Yung glorious, Mababa down. oo, pahaba. Tapos yung kanyang tangkay, bilog. Bilog. Yung gloriosum, ano, may kanto ba? Ah, may patingin nga po yung kanto. Ay, oo nga. Hinawakan mo. Oo. Sa halagang 400. 450 to, 450. tapos yung magkano yung glorious pa? Apat ang dahon. Size. Oo. Apat ang dahon, 600. 600. Hanggang doon po yan. Yan, maliit malaki. Oo. Pero ang lalas na po, no? Ito po, magkano sa inyo yung ganito? Ay, yung Melano. Ano ba yun? 1.5. 1.5. 1.5, pero ilan na pong dahon ng 1.5? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan po, 1.5. Ito, 7. 7 ang leaves. Ito po, magkano po sa inyo to? Agansoni. Opo. Ano ba itong Gilbert?
short. 150 lang. 150 O, 150 lang. Parang may nakita ako. Doon, Sony rin po ba yun? sa likod. Oo. Oo. 150 rin. Okay. Parang ano po? Ano to? Ah, baby Milano yan. Magkano po yan? Magkano ba yung 400 400. pag Baby Milano? Oo. Talaga, 400. Galing. Madali lang ba talaga mabuhay yan? Kahit baby pa, no? Okay, dito muna tayo sa kabila. Ito, ate, magkano sa inyo to? Lime lemon, 100. 100 lang po. Yan. Ito mo, gusto ko 100. Budget Ito po, ang Ayan, Dark Lord. magkano sa inyo, ate, uli ang Dark Lord? Dito ko binili yung Dark Lord ko. 150 pa rin naman. 150 pa rin ang Oo, Dark Lord kahit na nila. flash na siya, 150. Oo nga, oh. Ayan. Gusto ko talagang malaman yung ito, yung insecticide na to, yan. Hindi yan detain? Hindi. Ay, hindi. Ano din. Okay. Ganun din ang visa. Ah, ganun din. Ito po magkano sa inyo? Ano to? 150 din, Red Emerald. Ah, Red Emerald. Ayan po, mga Red Emerald nila na super less po. Pipili na lang po kayo. 150. 150. 150 nga. Paulit-ulit eh, no? Nag-iisip ako eh. Meron din kami Ano? pang plant growth hormones. Ah, Ito. para gumanda Oo. yung kanyang mga ugat. Ayan. Yung kulay blue yan para sa Insecticide. fungicide. Ito pang growth. Ito growth naman, hormones. magkano, paano yan, paano yan gamitin? Ito ay tinitimpa rin sa tubig. 1 litro, sa 1 Meron naman ito litro, nakalagay. 1 liter. babasahin na lang po natin, ayan, ang direction, at least para malaman po ng mga viewers natin. Ang Oh. paano ng ugat. Ah, magkano naman yung mga ganyan? Ito, 300. Ay, mura lang din naman pala yan, guys, oh. Plant tits, plant growth hormones, pampaganda po ng ugat, para gumanda yung mga madaling halaman. umano yung ugat niya. Mas madaling lumaki, lumago. Na, yung gaganda nito, hindi ko to alam. Alam niyo, Anong firm to? ayan, Red Brazilian Fern. Magkano po yung ganyan nyo? Magkano ba ito, Gilbert? 200 Ito, lang. Aba, ang ganda niya sa taas, no? Yan yun. Ayan. Ah, ito pala. Nagiging red siya, kada sibol red. Sa inyo kasi last na eh. Kasi nung nakita ko to sa iba, hindi last. Yan pala, yun ang ganda, no? 200 lang. Dito tayo sa kabila. Mura lang yun. Magkano yung Mycan sa inyo na last? 200. Aba, guys. Ito, Mycans, 200. Ang gusto pa naman ng viewers, yung mga malalaki na ang dahon. Ang trailings pero swak sa budget. Ayan guys, so 200 lang po ang Mycans nila. Ayan. Ito po yung Dark Lord, no? Oo. Ayan, sa halagang, Red Emerald. ano po? Red Emerald at saka Dark Lord. Ito ang Red Emerald. Magkano po sa halagang? dalawahan. Oo, pag naman nasa malaking nalagyanan na po. Yan ay lalagyan pa ng pole. Bali, ano lang, 350. Ah, Pag 350. nilagyan ng pole, Pag kompleto nilagyan ng pole, kompleto na 350. Ayan. Ayan po. na. Pero may budget meal kami, 150. Ang pinaka-budget meal po nila, ayun. 150. 150 ang Red Emerald at Dark Lord. Paulit-ulit tayo. Ulit-ulit. Okay lang yan. Ayan. Ah, 400. ito. Talagang rare talaga to eh. Syngonium albo. Ito guys, sulas na po yan. 400, naka-white pot na. Ito po mga syngonium nyo, magkano? Strawberry ice. May chocolate, may choco single. Ayan, Hmm? 70. Ah, 70 pesos lang po pala to. So, sa budget. Ito again po kuya, magkano po ito sa inyo? Hope. Hope yan. Hope? Ano pinagkaiba ng Moonlight sa Hope? Ano, bigyan na ng malaki hanggang ganyan na lang. Ah, kaya ang Hope pala, yung ganito lang ang laki niya. Pero ang ganda. Kasi alam mo sa totoo lang, yung iba talagang tindera, hindi rin nila alam yan, no? Basta sabihin lang, Moonlight, ganyan. Dalawa. Isa nga Oh. nagkakamali ko sa Hope sa Moonlight eh. Kaya nga, kaya rin yung binili ko, hindi ko alam kung Moonlight ba yon or Hope. 'Di ba? Kasi ang Moonlight pala ay lumalaki. Magkano po yung ganito nyo? 250. Swak sa Ang last budget. naman. Kaya nga, oh, super Walang less issue oh. yung
Oo nga po, walang damage, no? Pati ito guys, so yung kanilang mga chocolate, syngonium, yan. Tama ba ate? Tama. Tama. Mexicanum. Opo, magkano po sa inyo to? Mexicanum. 1,000 ang Mexicanum. Malaki naman na. Oo nga eh, no? Ayan, no? May trilling. Meron po ba kayong maliit na? Sabay ganun. Ito po, magkano sa inyo to? Ano to? Ano yan? Green Dragon. Magkano naman po sa inyo yan? 400. Ah, 400. Green Dragon. Ang ganda, no? Ayan po. Samantalang sa iba, magkano naman yan? Kamahal yan. Ito, ang lalas na, oh. Ayan. Ito po, magkano sa inyo to? Dark Lord. So, yan. itong malaki na pala to. 400. 400. Ayan po, mamili na lang po kayo sa pinaka mataas ang presyo. 400, may 350, may 3 links na. Pero may budget din pa rin silang 150 pesos. Dito po, magkano po sa inyo itong napakalaking Melaloni. Milaloni? Ito, Milaloni. Ginanong ni nanay. May customer kasi. Ito guys, yung Milaloni nila. 1,000. Oo. Ito Ring of Fire, 3,000. Ah, 3,000 ang Ring of Fire. Ayan. Ito po, magkano sa inyo to? Nung napakalaki na, no? Ganun din. Ano yan eh? 1,000 din? 1,000. Ito guys, mamili na lang po kayo ng sobrang laking Melaloni. 1,000 lang po. Ang gaganda atin ng mga plants nyo ngayon, no? Ayan po. Ayan, 1,000 lang. Ito pati to, te? Ay, ito, oo, Melaloni. Ayan. 1,000 din. Kahit wala sa paso, sabay ganun eh. Oo. Ayan. Ito kasi. Ito, Paano na? ang gaganda nila. At anong ID nito? Moonlight din. Moonlight. Magkano din po to? Pag malaki na with white Oo, spot, oo, oo. 1,000? Ano po? Ah, ganun. Kaya, magkano ang totoong price? Sa kanya, 1,200. Ah, 1,200. Ano, di ba? Ayan po ang Ay, maganda price. na, may pot niya. Oo nga eh. Hindi na May po pot kayo, siya. Oo. hindi na po kayo lugi guys kasi Oo. ang pat niya makikita nyo naman po, di ba? Giant na nga po eh, di ba? Sa halagang 1,200. Tara, let's na po guys. Bili na kayo. Ito ate, magkano sa inyo to? 100. Ay, 100 lang po. Ayan po. Yung mga Daipen backyard. dumping bakya nila. Daipen. Daipen. Bakya. Bakya. Oo. Ang gaganda ng dahon. Ito pong mga kalidyum nyo, magkano? Mura na yan. 20. Tawa ni ate, oh. Ayan, oh. Magkano po ang presyohan nyo dito? Presyo namin dyan, ano, Ayan, oh. Ang gaganda. na lang yan. Ha? Ha? Ano na yan? Sabi- no? 75. 75. Ang lalaki na rin naman po. Ang dami na rin naman. Oo nga eh. May mga anak-anak na po. Yan, oh. Ano naman to? Ano yan eh? Rare na... Ito rare to eh. Kaya kakaiba. Ano rin? Ah, Rare. kaya 75 pa rin po. Hindi naman. Ano? Tawanan na kami dito ni ate. Ano ba yan? Hindi nga, magkano talaga ang mga presyo nito? Itong mga to. Kalejun ano no? 75. Ah, okay. Itong Pwede mga naman kaledyum to. ito guys. Yung 75. mga ordinary. Ordinary. 75. oo. Pero itong may mga rare nila. Pwede na. Pwede na kung kaya ito. Siguro mga 150. Oh, pwede na po, Meron 150. pa naman din ano. Ah, pag pumunta po kayo Oo. rito, may tawad pa po. Oo, may tawad pa naman. Ito po, ano pong plants to? Ay ano yan? Moon Valley. Monban. Pilea. Magkano po yung ganito nyo? 100. 100. Ito po, Ganun din. Magkapatid sila. hindi ko namang ID nito, basta mahalaga yung mga Pilea presyo. siya. Pilea. Ah, Philea. Variety Ito po, ng yung mga Pilea. ganito nyo. Ayan. Ano na ko na yan? Butterfly. Pang-previs ko na lang yan. Ah, ayan. Ah, maganda. Butterfly, pang-previs ko. Pag pumunta po kayo rito at maraming kinuha nyo, marami po siyang panlibre. Ayan o. Ayan, alanay, pupunta yan dito. Sabi ganun eh. Dito po tayo. Ito na, magkano sa inyo to? Ano to? Sensation. Ah, Oo, yun na lang. ito. Ah, Oo, meron siyang sakit. oo. Ay, ang laki. Magkano po sa inyo yung ganito kalaki?
Gilbert, magkano ba yung sensation? Ang ganda. Ha? 2,000. 2,000 ga. Yung yun. Ito 2,000. Ito guys, yung sensation nila, 2,000. Nakamura ate. Dito po magkano? Yan, sunrise fortune. Fortune plus sunrise. Magkano po? 6,000? Ganda yun. Ano po yung uli yung name niya? Fortune Sunrise. Sunrise. 6,000. Ganda yan, malaki na. Tsaka, Dito yung sensation nila na to, 1,000. Ayan. Medyo pumangit yung isa niyang dahon, pero tignan nyo naman po, ang ganda-ganda ng 1,000. Ang laki. Oh. Yan, talagang stable na. Yung ganito nyo po magkano? Kamanti, ano? Gigantiyum. Nabubulol na si ate. Oh. Magkano po sa inyo yung ganito kalaki? Yung ganda. Oo. 800. Yung ganito kalaki. Dito naman po tayo sa ibaba. Ayan. Mga collagen din. Mura lang sa kanila dito guys. 75 pesos. Ano bang plans to? Olympiad din. Baby Olympiad. Ito rin yung Baby Olympiad. Magkano po sa inyo? 250. 250. Ayan, mamili na lang po kayo. Kasama na to. Oo. Nay, ayan, Medyo 250. mabilis sa amin yun kasi yung mga nagsishipping. Ito guys, oh. Binubulot na lang nila. Yan, no. Ito Ayan. kasi budget meal na. Iba Oo, talaga kaya pag kahit mga... na maliit pa kinukuha na nila kasi pang shipping nila. Yan, oh, di ba? Ayan. Tag 250 lang, budget meal na talaga, oh. Depende sa kung anong klase. Dito naman tayo guys sa sa Mga labas. makakapal na San Francisco. Magkano po yung makapal sa inyo? 150 ang kakapal na po, ang Oo. tataas pa. Oo. Ito po yung hinahawakan niyo na to, ano to? Ano rin yan? San Francisco din. San Francisco rin yan? Parang hindi. Natatawa na si nanay, oh. Ano ba na? Abay, kahit di ako magaling sa halaman, parang hindi San Francisco yan, eh. Mother and daughter ang tawag sa San Francisco. Ayan, mother and daughter. Yan, magkano man naman yan, nay? 50 din. 150 rin yan dito. Mother and daughter. Paano itong mga ito? 50 pesos lang. Ay, 50 pesos lang pala sa inyo to. Pikara. Ito naman dito, nay, magkano sa inyo? Ayan, oh. Ganda pa rin yan, oh. Saan ba to? 200? 200. Nagkagandahan. Anong ID nito, nay? Fortune plants din po eh. Fortune plants. Ngayon ko lang nakita itong ganitong fortune plants. Pati to? Ito Gracena. Dracena. Magkano po sa inyo to? 150. Yung mga ganitong gumamela nyo, 100. 100 lang po ang kanilang gumamela. Pati itong Persian silk nyo, Ito mura lang. 50. Tumawad. Hindi, super lago po guys. 75 pesos. Ayan po. Ayan. Tropical Maria. Ito guys, yung Tropical Maria nila, 250. Yung babae kanina, ang daming kinuha. Naku, mas malalaki pa. Oo. 250 po yung Tropical Maria nila. Mura. Lush na. Last na yung nga eh, no? Pumili talaga siya ng matataas. Ayan. Oo. Oo. Magkano po? 700. 700 tong rear na rin, no? Oo, yan. Nyo, nababulol na naman ako. Pati po ito. Hindi, ito ano eh. Candy stripe na begonia. Ayan, magkano ang price niyan? Rice yan. Ayan. Pasensya na po kayo, maingay. Nasa kalsada tayo. Medyo pricey ang candy stripe. Magkano naman po kung mga ganyan? Nahihirapan si nanay magpresyo. Oo. Kayo na lang po daw mag-usap. Ito po, yung mga ganito. Ang begonia rin. Magkano po? 700. 700. Yan guys, so ang lalaki na. Ano pong klaseng begonia to? Basta mahalaga, 700. Ito po yung katabi niya, oh. Ayan. Nay, ano mo nga, i-demo mo nga sa akin, Nay. Magkano po yung presyo niyan?
Ito, 300. Wow, Begonia din may to. budget meal, Yes, 300. Ayan. Rare din to, rare. Oo nga po eh, Mga rare 300 din lang. yan. Pati po ba ito? Oo, rare. Ito 300. silver yata. Ito silver begonia. Ito po, magkano po sa inyo to? Ito 700. 700. Ba, medyo Rare to eh. suwak na rin naman sa budget pag mga Ito, begonia. Ito, last Magkano din. po yung ganyan, kalas? 500. Ah, 500. Ang last na yun. Ayan. Sa kabila po, ayun yun. Wala, pinahirapan ko na Ito. si nanay. Opo, magkano po sa inyo yung ganyan? 800. 800. Ang daming rear ni nanay dito. Rare. Dito naman po, ito magkano to? Alin? Ito. Ayun, Oh, 300. 300. Ang ganda. Ito guys, 300 lang daw to kay nanay. Ayan po. Ito guys, yung mga allocation ni nanay. Oo. Magkano po sa inyo yung ganito? Ito private, 500. 500. Nakalagay na po sa malaking lalagyanan. Ayan. Ang last na yun. Pati po ba itong album nyo? Ito, ano to? Saan ba yan? Wala na naman dito si tatay. Umalis na naman. May customer kasi. Oo. Ito, magkano sa inyo to? Pag mga allocation. Ito, Oh. ano to? 100. Oh, 100 lang. 50. Ha? 50 lang yan. Ah, 50 pesos lang tong ano, allocation nyo. Ano ba tunay? Ano yan? Ano ba tawag dito, Bibe? Arrowhead. Arrowhead. Magkano ba itong album 50 natin? pesos lang. Kamura pala. Ang laki naman ng 50 pesos. Ayan no guys, so 50 pesos. Ito 700. Ito naman pong album nila, 700. Pero, Okay siya, album. Ang last naman niya. oo, manlas na rin po niya. Eh, paano po kung ito, ganito kaliit? Ano ba yung sintonya na? Hindi. Album rin ba yan? 400. 400. Ayan, naglalaro na naman yung aking... Ito po, pag mga ganito kalaki, Ano naman yan? 800. 800, pag ganyan na kalaki. Ito pong kalkulatan nyo, magkano? Tandaan lang. Ah, 100 lang. Ang mumura din naman. Stripe. 1.5. Ah, ito ang presyo talaga nito, 1.5. 1.5. Eh, dito po, Medyo mahal eh. sana ba yun? Sabay ganun. Ito po, magkano sa inyo? Yan, 150 lang. Ito po, may mga begonia sila dito, guys. Ate, ito mga ganito nyo. 150. Tigi 100 lang yan. Ah, ito rin yung mga common lang na mga begonia, no? 100 lang. Ayan. Maganda po, oh. 100. Yung inyo po mga kalateya dito naubod ng lush. Ito. Opo. 100 lang? Magkano po? 100. Oh, 100 lang. Aba, ang tataas na, no? Yung kalateya po nila, ganyan po kataasan. Medallion. Kalateya medallion, 100 lang. Pati po ito, Ito hindi. magkano po White yan? Star Twin. 400. Ah, 400. Talagang rare siya, no? Dito naman tayo, lipat tayo. Ito po, yung mga ganito yung kalateya. Yan, 250. 250. Super last na po siya sa malaking lalagyanan. Ayan, isa lang po yan. Ito pong mga sebrina nyo, yun, sa dulo. Ah, Sabrina. 80. 80 pesos. Ito po, magkano po sa inyo to? Ang ganda. Ito. 250. 250 pala. Ito po, magkano sa inyo tong silver? Yan. Ganda. 200. 200. Super less na po. Ang laki-laki niya. Ayan. Saan po? Ay, Medyo oo nga. Budget meal. Ayan. Aba? Magkano po yan? Magkano to, Gilbert? Hala, si kuya dinagsa niya. Aba, super less, no? Ito guys, oh, kung sino man po yung reseller dyan na gusto ng ganitong plants, ayan, oh. Kuya, ano bang ID nito? Chinese evergreen. Ayun, Chinese Evergreen sa halagang magkano po, Nay? 350. 350. Ang kapal niya. Yan, pwede na po kayo magpropa. Yan, Oo. galing. Ito, mga white fusion.
Magkano naman po White yan? fusion, 400. 400. White fusion. Ito po, yung mga ganito nyo, mga presyo ng mga kalateya. 150. 150. Yung rattlesnake, 150. Mga dote po ba yan? Hindi yan doti. Magkano po ang price niyan? Ito ay 200. Yung isa 300, malalaki na. Ito po, yung malalaki po at 300. super lush ng mga kalateya, 300 with white pot na. Ito 200. 200, hindi na nasabi ni nanay yung ID. Yan yung ano, kalateya rin yan. Oo nga eh. Depending version. Ito po yung mga ganyan, ito sa likod, magkano yung Ay, mura lang presyuhan? yan. Magkano ba yung mga karaniwan? Oh, yung mga common kalateya lang, 150. Di pa, ito mura lang to, 100 lang. O sige na, 100. Metallica. Oo, 100 lang yung mga mumurahan. Itong mga ordinary. Ayan mga yan, okay, 100 Mga lang lash po. na. Ayan yung mga nakikita nyo dyan, hanggang dulo, 100 po. Kung dito po sa kabila, yung mga malaki ang dahon, 300. Ito pong mga common nyo na ano, bigonia, may mga with pot na po. Ayan ha. 100. Ay, wow, budget meal nga. 100, nahihilig pa kamay ko. Ito guys, so yung kanilang Antorium 16, ayan. Ang last niya. Ilan na ba yung ano neto? Dati buhay ang dahon. Di ba Oo may nga walang eh. dahon? Hindi mahal. Ang laki ng 1.6 so guys. Ayan. Kaya ano, pag 250. Ito guys. Ito yung type ko, yung maliit yung budget meal. Ate, paano alagaan niya? Mahilig ba siya sa basa? Huwag naman, hindi siya masyadong matubig. Pwede siyang paulanan. Kasi indoor naman to, hindi naman siya laging nagdadry yung lupa. Kaya kailangan talaga sa loob lang talaga siya ng bahay, no? Kasi yung isa kong ano, yung sisus ko, nabuhay ko naman siya. Ayan, okay. Ito na lang, kahit nanginginig ang kamay ko. Doon na lang ate. Mayroon na akong, at ni ate, Baby Milano. Ayan. Paano ate pag may pumunta rito? Ano? Na viewers, bigyan mo siya ng 200. Kailangan may bigay kayo. Ay ko, lagot ka ate. Totoo. Ayan, ihahanap daw kayo guys ni ate. Hindi kailangan din natin talaga, may budget meal. Yan ang hinahanap talaga ng tao. Pero mura na sa inyo yung mga glorious, no? Ayan. Ate, magkano sa inyo ulito? Glorious, 600. 600. Apat na dahon na yan. Yan, Magpapay mo na lang kay nanay ng mura. Ayan guys, so naghahanap kami rito ng budget meal. Ganyan. Yung maliit. Yung maliit. Ayan ma, hindi yan mahirap alagaan kahit iwanan mo yan ng ilang araw. Tempo, 1 to. Giant po eh. Sobrang Sobrang laki na ng dahon yan eh. Wala bang 500? wala bang 500? Ito ate, meron ba kayo nito? King of Fire. Oo. Wala Magkano maliit. pinaka budget meal nyo? 3,000. Wala siya. Ito guys, sabi ko kay mama, ang dapat niyang bilhin yung mga philodendron. Kahit medyo may price, hindi na siya mahirap alagaan. May bawas siya pag si Made. Limang 1 to yan eh. Ay tumama, ayan o, kahit iwan mo yan ng matagal, bihira lang yan diligan, di ba? Di ba? Oo. Nahiya naman ako kay ate, nag-vlog ako, dapat Okay na. No problem. Mama, dito lang tayo sa tag 250. Ay tumama, hindi mahirap alagaan. Ate to. Ate, ano mo ko yung tag 250 yun? Yun na Ay, yung gold ano, oo. green. Di ba mga philodendron yan ate? Oo, pilo din yan. Ayan mga pelo. Parang ganito yan. Huwag ka nang bumili ng mahal na mahirap alagaan. Madali lang alagaan yan. Tinan mo. Ha? Sa mga tamad na. Ayan. Sa tamad na. Naghahalaman ng mga hira diligan. Oo yan, ang mga pelo, di ba? Ano ba yung pangalan ng inakit ko sa taas na inano ko, tinanggal ko dun sa paso? Bigonya. Yan. Nahihirapan ako ng Maselan din talaga yun eh. hindi na ano ay. Ayan, 100 lang po yung mga yan. Ayan no, reserve na po. Magkano naman po yung presyuhan yan? Isa 500. Ito po yung super less yung temptation. Magkano benta nyo? Magkano ito pa?
400. 400. Sumatra. Sumatra, 1,000. Red Sumatra. Ayan, gaganda, no? Yung isa po doon, 800. Ayan. 600. Ang tataas na. Ang ganda nila, no? 800. Talagang mga real silang mga aglonema. Ano po yung correct ID nila, Tay? Ito, ano, Ito pink. super pink. Super pink. Ano po? Super pink. Super pink. Ito, Super red. super red naman. Parang nakakalito, no? Ayan po, oh. Magkano po dito nyo? 200. 200. Ito guys, no? Ang maganda dito, yung kanilang Kilaw. Mickey Mouse, 200 lang po yan. Ang tataas na po. Ayan. Ay, i-view ko pa eh, no? Yung mga ganito nyo po magkano? Ano ba to? 100. Oh, 100. Ayan po, hindi ko alam ang ID nyo. Pakicomment na lang po. Eto po, magkano po sa inyo to? Ayan. Yan, tigwa 100. Tagwa 100. Aray ko. Ano lang yan? 400. Ito 400 to. Ito sa inyong Bromelian. Ang sosyal. 400 po yan. Ito po pinakamalaki nyo. Imperialis. Magkano po sa inyo? 6,000. 6,000. 5 years old men. 5 years old na po. Ibibenta na po ni tatay na Kaya 6,000. 6 siya. Grabe, no? Ano ito? Ito po magkano? Yuka. Magkano po sa inyo? Ito yung 1,000. Okay, 1,000. Ang kanilang yuka. Yung maliit kami, 800. Yung budget po nila, budget meal nila 800. Ito po, ayan. Ito, dosen. Magkano po sa inyo to? Ha? 400. 400. Yung maliit eh. Ito pong mga gaganti yung nyo magkano? 350. 350. Ito mga budget meal nila sa harapan ng kanilang bahay, guys. Ay, galing. Ito po, magkano po sa inyo yung ganito? Ay, Yellow ginger. yellow ginger. Magkano po sa inyo? Ang lalaki lang. 350 guys, ang lalapad po ng dahon. Lush na yan. Oo nga po, ayan po. 5 puno na. Sa isang seedling bag, 5 puno na. 5 puno lang. 350. 4 to 5 na puno sa isang seedling bag ba? Hindi lang maipakita, grabe. Ito po sa inyo, magkano po ito? Pandanos. Golden pandanos. Ang laki. 400. 400 ang kanilang golden pandanus. Pati po ito, yung medyo maliit. Hindi na. 200. 200. Ang kagandahan dito talaga sa garden ni ate, kahit may mahal, pero may budget meal din po. Ayan, ang mga halaman ni nanay. Plants and Sounds. Ang aming pangalan. Mamaya ipailaw. Hindi ko main. Pag piniro po na sa anong tenga ko, nabibingi ako eh. Ayan si Madiro. Ayan. Hindi pa siya pumili kanina ng Ito. 100. 100 ang yung mga Ito ang lipstick. Ang bulaklak niya kulay pula. itong mga hanging plants nyo 100. Paano ito? 100 din yan. Ayan, 100 din. Itong Wandering Dew. Ayan guys, 50 pesos lang po yan. Libre na po yan, libre.